Sira ulo kayo! Oh! Hayop ka! Ano bang gagawin niyo sa akin? Tumahimik ka! Gagamitin ka namin para makaganti ka na sa kuya mo! Nasaan ang kuya mo? Hindi ko alam kung nasan siya! Pakawalan niyo na ako! Wala naman akong kasalanan sa inyo! Oo! Ikaw wala! Pero yung kuya mo, meron! Pre, sigurado ka bang darating yun? Oo pare! Sigurado akong darating dito yon. Dahil hindi niya pababayaan yung kapatid niya na may mangyari sa kanya. Yan ang gusto ko sa'yo, pare. Matalino ka talaga. Antayin na lang natin pare. Alam ko namang lulusob dito yun. Sira ulo yun eh. Hintayin niyo lang! Darating yung kuya ko! Walang iya talaga mga to. Dinamay pang kapatid ko. Boss, baka di darating yun. Tuloy na natin to. Pakawalan niyo yung kapatid ko. Ayan na. Dumating na yung kuya niya. Subukan niyong saktan ng kapatid ko. Magkamatayan tayo. Kuya, tulong! Sinaktan ka ba nila? Oo, kuya! Munti ka na nila ako mapatay! Sira ulo kayo! Pre! Ano? Takbo! Ano ako? Huwag! Matapang ka lang kasi may hostage ka. Tapon mo yung baril mo para magkaalaman tayo. Pakawalan mo muna yung kapatid ko. Tapon mo muna yung baril mo. Sige, walang problema. Mabait ka palang kuya. Hayop ka talaga! Ano? Papalag ka? Anong tingin mo sa akin? Duwag? Papalag ako! Duwag ka pala eh! Bakit ito? Bakit ito? Hayop ka! Hayop ka! Kuya, ayos ka lang? Ayos lang ako. Kapatid!